para i-try kong i-install yung bago naming faucet. So, meron kaming problema sa existing faucet namin kasi yung pressure ng tubig hindi masyadong malakas. Tingnan nyo. Yan, maximum yan. Pero ang hina niya. So, hindi namin alam kung anong dahilan. At saka, tinry ko na siya dati. In-unplug ko yung mga hose. Pati yung hot and cold. Kaso, ganun pa rin yung pressure. Nalinis ko na rin yung yung tip ng hose. Pero, wala pa rin eh. So, ginawa namin, bumili kami ng bagong hose. So, hoping na this time, okay siya at saka malakas na yung pressure ng tubig. So, ito yung binili ng husband ko. Oops. Pakita ko lang sa inyo. Ito siya. Yan. So, nabasa ko na yung instructions. And then, tumingin na rin ako sa YouTube ng DIY kung paano siya i-install. So, since interesting for me na gawin to, kasi wala akong experience, hindi ako marunong gumawa ng mga plumbing stuff. Pero, nung napanood ko siya sa YouTube, para naman siyang simple. So, kaya sabi ko, challenge na rin sa akin na gawin ko to. So, meron na rin ako nito, kompleto na ako. Ito na tools. Yan. Pero hindi ko na gagamitin to. Flashlight at saka yung ano lang, basahan. So, ang gagawin ko muna is alisin ko lahat ng mga cleaning stuff ko dito. And then, bago ko siya alisin yung existing na faucet. So guys, yan, malinis na siya. Empty na. So ngayon i-ready lang natin yung basic na tools bago ko galawin yung mga hose sa ilalim. Ito ang kailangan natin, maliit na bowl para lang ilagay dito. Just in case na mag-leak. So at least na meron siyang bowl na sasalo yung tubig. Then, meron tayong sealant, screwdriver, at saka ito. Anong pangalan nito? Yeah, wrench. Ito. Yung maliit lang. Then, mga ilang pirasong basahan. So, bago natin i-install yung bagong faucet, ito turn off ko muna lahat ng yung hot and water na line, yung water line. So, kailangan natin i-off bago natin i-unscrew lahat ng hose. Okay? Wala na siyang tulo. See? Naka-on. Yan, or off siya. So, i-on natin. So, wala na siyang tulo. That means safe na siya. So, na-turn off ko na tong dalawa. Ngayon, paano ko i-release ito? Ayun guys, para maalis pala to, meron glue dito na ipipress mo lang.
Yun. Naalis ko na siya. Oops. Then, alisin natin yung hose na nag-connect sa hot and cold. Yan guys. Ito ina-unscrew ko lang. I think ito yung sa hot. May konti pang tubig. Then, ito na lang last. Linisin natin to. Make sure na dry. Yan. So ngayon guys, i-try natin. I-install ngayon yung bago nating faucet. So, wish me luck. Oh, ang laki naman ito. Tsaka mas mabigat kumpara doon sa luma namin. Gripo. Wow. Ito po, super laki at ang bigat. Grabe guys, heavy duty naman to. Oh. Laki. So ang gagawin ko, itong dulo na to, alisin ko lang muna. Tapos, ito, takip nito, ito rin.
guys, ang gagawin ko, ilalagay ko muna to. Ay, maalisin ko muna pala to. I-unscrew ko muna. So, ang gagawin natin guys, ilagay natin sa loob. I-fit natin. Tayo sa baba guys. Guys, hindi ko siya makonect. Mali ang nabiling faucet set ng asawa ko. See? Dapat yan makonect siya dito sa hot and cold. Pero hindi mo naman siya mapulo yung nasa taas. Kailangan siya ng hose na i-connect dito para maabot niya yung water line. So guys, unfortunately, kailangan kong alisin yung bagong faucet. Kasi kahit anong gawin ko, hindi ko siya mag-connect. Kasi wala yung hose na sinasabi ko para maabot niya yung water line. So, I guess, no choice kundi ibalik yung luma. Tapos, itong bago, kailangan ipalitan ng asawa ko doon sa Canadian Tire. So, I'll see you later then. Alisin ko na lang muna, ibalik ko yung luma. Okay? Nagbalik ko na yung luma namin dito. So, insakto naman ang install ulit ng water line ng hot and cold. So, linisan ko lang ito siya. Baka kasi barado na. Kaya hindi masyadong malakas ang pressure ng tubig. Wala akong idea sa mga ganito. Kasi hindi naman ako tubero. Wala namang ibang gagawa dito sa bahay. Busy ang asawa ko sa work, tapos nandito lang naman ako sa bahay. Kaya pag may mga ganito, kahit yung sira, yung doorknob sa pintuan, ako ang nag-aayos. Pag change ng bagong shower, yung shower sa washroom, ako rin ang naglilinis o nag-i-install ng bago. So, kailangan matuto. Lalo na dito sa Canada. Dapat kayo tulungan. Especially ako, nandito lang ako sa bahay, wala akong trabaho. So, bali, hindi ko na hinihintay asawa ko. Kung kaya ko, gagawin ko na. Hindi ko na hintayin asawa ko. So, ina-unscrew ko lang to. Hindi ko alam kung
kahit yung ano, yung bed ni Daisha, kasi pag bumili ka ng bago dito sa tindahan, as in ikaw talaga mag-a-assemble. So kahit yung ano, study table ni Daisha, as in talagang kailangan kong pag-aralan yung manual, as in from the scratch talaga. Bibigyan ka lang ng lahat ng screws and everything, pati yung headboard, as in talagang square one ka talaga. So ako rin nag-assemble niyan. Yung study table ni Daisha, ako rin na nag-assemble from scratch. So basa-basa lang ng manual. Then kailangan lang din is patience para mabuo mo at matapos mo yung ginagawa mo. Challenging siya kasi nga hindi ko siya ginagawa doon sa Pilipinas. Mostly kasi pag may mga ganyan, si Papa na ang gumagawa. Kahit yung mga electrical o yung mga gripo-gripo, yung sa mga bed o kaya aparador, pag mga may inaayos, si Papa ang gumagawa sa bahay. Kami doon, mga anak na babae, hindi kami gumagawa ng ganyan. Dito lang talaga ako natuto sa Canada. Ako lang kasi isa, wala namang iba. Tapos asawa ko nagtatrabaho ng 6 to 6. 6 ng umaga, 6 na ng gabi. So wala na siyang time. Kaya minsan hindi ko na talaga hinihintay. Kung kaya ko, gagawin ko. At saka kung hindi ko kaya, minsan pinapanood ko muna sa sa YouTube kung paano bago ko umpisahan, kung kaya ko siya. So yeah, for now guys, naibalik ko na yung luma naming faucet. Yan. So ito yung bago na mali ang sukat or kulang ng hose para mag-connect sa water line ng hot and cold. So for now, okay pa naman siya. Yun nga lang minsan, yung pressure niya hindi masyadong malakas. Pero pwede na rin. I-try natin. Ito yung hot. See? Ayan na yung pressure niya. Hindi ko alam kung bakit. Yan, okay siya. Pero pag i-maximum mo, mahina. Hindi ko alam kung bakit. But anyway, guys, napagod ako. So 10:30 na ng gabi. Ilalagay ko lang lahat ng mga, ibabalik ko lahat ng mga nasa loob ng under the sink. And then yeah guys, I hope nag-enjoy kayo sa ginawa ko. Hindi ko alam anong gagawin ko bukas, pero i-try ko kung makapag-vlog ako bukas. Yung husband ko, pati si Daisha, tulog na. Kasi kailangan ko pang magising ng alas 4 para sa breakfast. At saka sa food, dadalhin ng asawa ko sa work. And then, 6 o'clock naman, yung anak ko, para ready na siya para school. So, ito guys, yan lahat ng cleaning stuff. Ilalagay, ibabalik ko lang sa ibaba. And then, yeah. So, that's it for today, guys. And please don't forget to like, subscribe, and comment down below. Bye!